you see her everything, and now you're about to see her a young lady. A girl of a good heart, character, and ambition. Ladies and gentlemen, may I proudly present to you Miss Queenie Ginebra, together with her Lola, Ma'am Ignas Romana. Please give them a round of applause, please. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you say happy birthday to you? Once again, ladies and gentlemen, Miss Queenie Ginebra. And now, 7th birthday marks almost the steps from babyhood to young lady. Join us as we celebrate this wonderful girl birthday celebration. Ladies and gentlemen, sit back and enjoy the party for today. Her voice is an angel. Her smile bears no limit. Her heart is unafraid. Her mind is ready to try. She's ready for adventure, for the sake of fun and friendship. Ladies and gentlemen, may we introduce to you the debutant with her escort, Miss Princesa Diari, together with her father. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel. Mr. Gary Romano. Please give him a warm of applause, please. Okay, sa mga bata dyan, gusto nyo ba ng pag-games? Ayaw kanina, gusto nyo ba ng games? Ayaw namin. Okay, daw nila ng games. Pakita ko lang po yung mga prize. Okay, ulit ito. Gusto nyo po ba ng games? Okay, before we start the games, kantahan po natin sila ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Hindi kakanta, walang prize. Ulit, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. But before tayo magkaroon ng mga pag-games, nanyayahan ko po si Ma'am Jing Ignas together with their father para po magkaroon po ng family picture. Pati na rin po yung mga kapatid po nila. Ladies and gentlemen, proudly present to you the Rolando family. Okay, let the watch yung pinakaw ng mga katisan na kaligayahan sa araw na ito. Kuya Brown, pasok! Sino dito ang gusto manood ng magic show? Sino gusto makakita ng ahas? Makakita ng unggoy? Ayan, okay, mamaya po sa aking magic show, maglalabas po ako dito sa harap ninyo ng isang malaking ahas at isang malaking unggoy. Siyempre, bago nga po pala lahat, magpapakilala nga po pala ko sa inyo. Ako nga po pala, si Kuya Popoy, ang magiging clown ninyo. Dapat! Okay, siyempre, bago lahat, ano pong meron ngayon? Birthday! Sino may birthday? Ayan, okay, sabay-sabay naman po natin batiin siyempre ang ating mga birthday celebrant na Happy Birthday! Happy birthday! Yun, okay, mukhang ready na sila. Ito, para sa ating first game. Makinig pong mabuti, mapabata, matanda, maingipin, manawala, pwedeng sumala. Ito po. Kung napansin po ninyo kanina, pagdating po ninyo, ay nandito na po ako. Ayan po. Kanina po, habang wala pong katao-tao, meron po kung tinagong litrato ng ating mga birthday celebrant sa ilalim ng inyong inuupuan at lamesa.
Kung sino man po makahanap nito, meron siya makukuha 1,000 pesos. Siyempre, galing po sa mga parents ng ating mga birthday celebrants. Sige, hanapin natin! Picture! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan, okay, may nakakita po ba? Wala, okay, wag nyo na pong hanapin dahil wala naman po talaga. Okay, sinubukan ko lang po kung lahat ng maglaro sa akin. Ayan, mukhang ready na sila. Ito para sa ating first game. Okay, bring me game muna tayo para lahat makasala. Ito para sa ating first Bring me Hero Brand o kaya pauna-unahan po magdala sa akin dito sa harap ng 1,000 pesos. 1,000. Okay, 10. 4. 3. 2. 1. 0. Ayan. Okay, ayan. Meron tayo ditong nalikom na 2,000 pesos. Ayan. Sa nagbigay nga po ng tagwa 1,000, palakpakan naman po natin sila. Napakabuti nilang tao para sa tulad. Okay, maraming salamat po. Ayan. Okay, meron na akong panggasolina pa ulit. Okay, next. Bring me Hero Brand o kaya pauna-una ulit magdala sa akin dito sa harap ng 100 pesos. 100. Okay, 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1, 0. Ayan, okay. Meron ulit tayong nalikom na 1, 2, 3. Okay, total of 300 pesos. Ayan. Sa nagbigay nga po ulit ng tagwa 100, palakpakan ulit natin sila. Ayan, okay. Wala po silang kadala-dala. Ayan. Gunggunayo. Okay, next. Ngayon po, kailangan ko lahat ng batang gustong makipaglaro sa akin, gawa tayo dito sa gitna ng isang malaking bilog. Please, sali kayo lahat. Alam niyo po ba yung group yourself? Opo, sige nga, subukan nga natin kung alam natin. Okay, group yourself into 2. Okay, 1. 2. Ayaw niya, may gagawin niyo. 2. Okay, 1. 2. 1. Hep hep! Okay, serious game tayo. Kung sino yung walang partner, maaalis. Okay, makinig pong mabuti. Group yourself into 1. 2. 1. 2. 3. Ayan, jakan si kape. Sorry. Balik ko naman. Okay, 1. 2. Ayan, okay. Sorry ate, sali ko ni mamaya. Okay, 1. 2. 4. 1. 4. 3. 3. 3. 3. 3. 3. Ayan, okay. Sorry. Sali ulit kayo mamaya. Okay, 1. 2. 1. 3.
One, three. 1, 3, 4. 1. Okay, dito ka kuya. Okay, ayan. Okay, pabilisan to. Okay, alam mo na kuya ha. Ay, tatlo silang pamers. Sigurado sila ang magkakasama dyan ha. Bilis-bilisan mo. Okay, ready? Group yourself. Into one. One. Okay, 1. 1, 3. Okay, dito ka ate. Talikod. Ayan, okay, bantayan mo sila ha. Ayan. Okay, dito ka. Ayan, talikod. Bantayan mo, baka mag-plastic sila ha. Nagkaroon sila. Ayan na. Bantayan mo, baka kainin nila yung prices nyo. Wala kayong prices. Okay, ayan. Ngayon po, kailangan ko ang tulong ninyong lahat. Pakisigaw nga natin, isa lang ang mananalo! Isa lang ang mananalo! Dalawa! Gutom na po kayo? Okay, pakisigaw nga natin, isa lang ang mananalo! Isa lang ang mananalo! Okay, group yourself into 2! Okay, sorry, pwede na kayo muna. Okay, malinaw yung sinigaw natin na isa lang ang mananalo. Dahil dalawa sila, hanggang silang dalawa ang talo. Okay, okay, anong pangalan niya ate? Ha? Hazel. Okay, taga saan? Sa? Bunsik. Okay, ayan. Okay, anong gusto mong sabihin sa ating mga birthday celebrant? Happy birthday. Ayan, okay. Ayan, nasa po yung precious natin. Suwak na lang gusto mo. Ayan, thank you. Okay, next. Ayan, sino po yung nagbigay ng 100? Ayan, yung nagbigay po ng 100, punta tayo dito sa harap. Ayan. Dito po. Mamaya. Ayan, dito po yung nagbigay ng 100. Ayan. Unahin ko na si Kuya. Okay, anong pangalan ni Kuya? Ha? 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 Gilbert. Hotdog. Okay, wait. Okay, ano gusto mong sabihin sa ating birthday celebrant? Happy birthday. Ayan, sige, kuha ka dito ng prizes sa Kuya. Ayan, okay. Ayan ka nagsasabi. Ayan, okay. Okay, konting kain na lang. Magkasing katawan na tayo, ha? Okay, anong pangalan mo? Ha? Perla. Ha? Car. Car. Lala. Okay, Carla. Okay, taga saan si Ate Carla? Kumando. Saan yun? Saan yung Malasiki? Kumando. Saan yung Malasiki? Mando. Ayan, okay. Anong gusto mong sabihin sa ating birthday celebrant? Happy birthday. Ano pa? Merry Christmas! Ayan, okay, thank you. Ayan, okay, next. Kanino po isang 100? Ayan, sino po may-ari nito? Sino po? Ayan, nasaan po may-ari? Umuwi na? O, umuwi na. Okay, ayan, maraming salamat po doon sa nagbigay. Ano po hinihintay nyo? Ayan, okay ka na dito. Ayan, okay. Anong pangalan mo, Naning? Ha? Jelly? Ha? Jelly. Nelly. Ayan, okay. Mami, anong gusto mong sabihin sa ating birthday celebrant? Happy birthday. Ayan, okay. Ayan, thank you po. Sige, balik na po kayo. Ay, sumabi. Ayan, okay. Sino yung nagbigay ng 1,000? Ayan, okay. Siyempre, bago nga po pala lahat, meron po akong regalo sa ating dalawang na nagbe-birthday ngayon. Pinag-ipunan ko po ito kani-kanina lang. Ayan, happy birthday. Ayan, okay. Palakpakan naman natin siyempre yung ating mga birthday. Okay,
dito po kayo. Ayan, thank you po. Ayan, pwede na kayong bumalik sa upuan nyo. Ayan, okay na dito namin. Ayan, okay. Okay, what's your name? Ha? Daniela. Where are you from? Ha? Okay. Okay, ano gusto mong sabihin sa ating birthday celebrant? Happy birthday. Ano pa? Happy New Year. Thank you. Okay, ayan, next. Ayan, balik ulit tayo sa ating Bring Me Game. Makinig po uling mabuti. Ito. Bring Me Hero Brand. O kaya pauna-unahan po ulit magdala sa akin dito sa harap ng cellphone. Yung walang camera. Walang camera. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ayan, okay. Ayan, dito na sige. Liga na dito, ate. Ayan, dito na. Ayan, oh, sige, dito na kayong dalawa. Ayan. Ito yung sayo. Kami, iga rito wala. Ayan. Sige, hawakan na yung sayo. Ayan. Ayan, dito, lapit ka dito. Ayan, okay, may nag-text po. Basahin natin yung nag-text. Ayan, okay. Ayan. Ating Cook TV. Sino po yung ating Cook TV? Wala po siya. Ah, wala. Ayan, nag-text. Ayan, sabi niya dito. Lang. Mambalkot kay Litson. Ayan, spaghetti. Ayan, kapal ko ha. Ayan, okay, dito po ma'am. Ayan, okay, thank you. Ayan, okay, next. Next, Ma'am Merlita Renigen. Andito po siya. Ang beloved Ninang. Ma'am, birthday message po para po kay Princess. Wala na mo. Sayang dalawa. Next, Ma'am Imelda Bukirin. Ano po niya po ibigay nyo? Next po, Ma'am Remedios Ramirez. Ito po ilan ako. Nasa iyo na yan. Ating po yung Thank you, Ninong. Thank you po. Okay, calling all the attention of 7th Yellow Bill na pumunta po dito sa harapan para po magkaroon po tayo ng group picture. Start po natin kay Ma'am Rachel Tantay, Ma'am Merlita Renigen, Jocelyn Razo, Imelda Bukirin, Remedios Ramirez, Marvin Tantay, and Jody Balestero. Sige na po, lahat po ng 7 Yellow Bill po, pumunta na po dito sa harapan. Wala sila. Nagkahiyaan na. Alberto Bukirin po. Okay, may pahabol daw po si ang beloved ninong po niya si Sir Alberto Bukirin. Ay, nagtatago. At then, please prepare na po sa mga 7 yellow bell para po magkaroon po tayo ng group picture po dito sa harapan. Sir, birthday message po para po kay Prinsesa. Wala po kasi. Wedding gigas. Sa blue bells po kasi yun. Ay, sa blue bell? Oo, hindi. Ano yun? And now, we will move on to the 7th blue bill. Okay, get ready po sa mga kasama po sa 7th blue bill. Start po natin kay Rosendo Libado. Bilis ka, baby. Deh. Punam lang muna. Ay, bigay ko sa. Ini bagi ka na.
Next, Sir Danny Cayago. Sir Danny Cayago. Ang masasabi ko sa'yo, Princess, happy birthday. At sana, lagi kang sumunod sa lahat ng payo ng iyong papa at mama. Mag-aral kang mabuti. God bless. Please ka. Picture po, sir. Picture po muna. Next, Sir Eddie Bukirin. Sir Eddie Bukirin. Enggak po Jamil dang. Sir Eddie Bukirin. Okay, calling all the attention of... Nandyan yata. Andito po? Calling all the attention of 7 Bluebills na pumunta na po dito sa harapan para po magkaroon po kayo ng group picture. 7 Bluebills, calling all the attention na pumunta po lahat dito sa harapan. Starting with Rosendo Nivado, Julius Rivera, Sergeant Arcelia, Bernard Corpus, Alberto Bukirin, Danny Cayago, and Eddie Bukirin. Okay, sa mga 7 candles po, before, maglinya po kayo dito, pabilog, and then iikot po mama sa prinsesa na mag-blow po ng candle. Starting with Gina Ignas. Puno po muna. Thank you, tita. Thank you, tita. Next, Ma'am Jocelyn Ignas. Next po, Ma'am Marilo Estrada. Pwede message po. Happy birthday, sa pag-aaral. Next, Ma'am Evelyn Alcantara. Ma'am, pagkain. Ang kanya pong tita, Ma'am Evelyn Alcantara. Again, happy birthday. Next, Sir Romeo Gonzales. Sir Romeo Gonzales. Naulan na naman na yun. Sir Benjamin Ferrer. Ano po, sir? Sir Benjamin Ferrer. Salamat, happy birthday. Okay, next, Sir Jeffrey Kamurungan. Sir Jeffrey Kamurungan. Okay, calling all the 7 candles na pumunta po dito sa harapan. Start po natin kay Jember Bukirin. Sir Jember Bukirin. Manulis lang sa ano. Yabot mo sa kanya, sir, tapos mag-wish ka. Dito ka. Next, Sir Everson Bukirin. Everson Bukirin. Yung wala lang. Okay, next, Sir Erickson Ignas. Sir Erickson Ignas. Next, Sir CJ Ignas. Sir CJ Ignas. Picture tayo. Ito, ako na lang magbibigay nila. Okay, syempre, hindi papahuli ang kanyang dalawang kuya. Walang iba kundi si Sir Jericho Romano. Sir Jericho Romano. Picture kayo, sir. Buwa baka. Okay na, sir. Next, Sir Jerome Romano. Sir Jerome Romano. Ang kanyang kuya. Happy birthday, baby! Happy birthday! Baby mo! Picture, sir. Mag-aaral kayong mabuti. Magpila, pasaway. Magbubulukin to. Picture, sir. Okay, last but not the least. Sabi nga nila, save the last for yung save the better for the last. So, tinatawagan ko po ng pasen ang kanyang ama. Walang iba kundi si Sir Gary Romano.
Ang kanilang beloved father. The father. Wish ko is wish nyo. Requesting po ng 7 roses na pumunta po dito sa harapan, and then nagkaroon po tayo ng group picture para po kay Prinsesa at saka kay Queenie. Okay, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa po yung mas malakas at mas masaya. Okay. Happy birthday, happy birthday to you. Okay, una pong bababad, magbibigay ng wish si ate, si Queenie Gineva. Okay, dyan ka na. Mag-wish ka na. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby. Okay, happy 14th birthday, Queenie Gineva. Okay, next naman po si Prinsesa Jerry. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby. Okay, ulit po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, tayo kayo picture. Happy birthday to you. Happy birthday to you.